Paano gumagana ang mga smoke detector? Ang key components ito, isang current detection circuit na nagsusukat ng kuryente sa hangin at isang chamber ng element na americium-241. Ang isang atom ng americium-241 ay may 95 na protons at 146 na neutrons. Kaya 241 ang atomic mass niya dahil 95 protons plus 146 na neutrons is equal to 241. Ang protons ay may positive na charge, di ba? At ayaw ng mga positive charges sa isa't isa. Ang mga atom na may napakaraming proton, katulad ng americium-241, ay hindi stable dahil sa pagtutulakan ng mga proton sa nucleus. Dahil dito, kusang nagko-collapse ang americium-241 para maging mas maliit na neptunium-237. Tuwing nangyayari ito, may lumalabas din sa kanyang isang alpha particle o positively charged radiation. Dahil sa positive charge ng alpha particles ay nagkakaroon din ng positive charge ang hangin na nakapaligid. Nasasagap ito ng current-sensitive circuit hanggat nasusuplayan ng alpha particles ang hangin. Kapag may pumasok ng usok sa smoke detector, tatangay nito ang alpha particles na sinusupply ng americium-241. Dahil dito, mababawasan ang charge sa hangin at hihina ang kuryenteng nasasagap ng current-sensitive circuit. Yung paghina ng nasagap ng kuryente ang magsisignal sa sound and light alarm na gumana para ma-alert ang may-ari na may pumasok ng usok sa paligid. Did that make sense?